good morning. In this video, mag-unbox tayo ng mga products na nabili namin kahapon. So, ito siya, yung mga DXN product na nabili namin kahapon. So, sasabihin ko sa inyo kung magkano at saka yung mga health benefits ng mga product na ito. So, yung first, ito siya. Itong DXN Coffee na Classic. Ito siya is, kung distributor price ka, ito ay 415 pesos. So, ang health benefits nito is more on GL, more on vitamins. Ito siya. At saka yung mga mapayat dyan na gustong magpataba. So, hindi siya pampataba. Ito siya. Kasi more on vitamins ang product na ito. So, yan yung first. Yan siya. Then, pangalawa is, hindi kami ng, ito siya yung dalawa. Itong 10 sachet, ito siya. Ito siya is 150 pesos each. Ito siya. 150 pesos. 150 pesos. Kasi ito siya is maliit. Maliit siya. And then, ito siya is for cleansing coffee. Ito siya. For cleansing coffee. That is 150 pesos yung isa niyan. And then, meron din siyang malaki. Ito siya. Ito siya is 10 sachet. And then, ito siya is 20 sachet. So, ito siya is 260 pesos. Itong malaki niya. 260 pesos. Kasi 20 sachet siya. So, ito siya is cleansing coffee. Cleansing coffee na masarap ang mga kape nito. So, yan. Then, next namin is itong Cement candy ng DXN. Ito siya. Ito siya is magaling ito siya, mahusay ito siya kapag inuubo ka, then makati yung lalamunan mo. Tinitake namin ito siya, nakakapagpaluwag ng lalamunan, yung makati yung lalamunan mo, so nare-relieve nito. And then yung ubo at sipon, pwede din itong kainin, no? For detoxification of good for lungs, ito siya. Itong Cement candy. Yung may plema, yung inuubo ka tapos hindi mo maipalabas yung plema, so try this one. So napaka-effective nito sa ubo. Yan siya, pangngati ng lalamunan. So effective ito siya. Yan, so bumili kami na dalawa. Ang isa nito is 85 pesos. 85 pesos ang isa. 85 pesos. So bumili kami ng dalawa. Yan. And then, Janussi Toothpaste Plus. So, ito siya is, magaling ito siya, mayroon kang bad breath, no? Tsaka yung sira-sira yung ngipin, tapos, may iba kasi nasira yung ngipin, tapos, takot magpabunot ng ngipin. So, ito siya, gamitin mo ito siya, hindi po sasakit yung ngipin ninyo. Kasi ito siya is, for tooth decay, ito siya masakit yung ngipin, pwede ito siyang pang-relieve, kung masakit ang ngipin mo. Okay, and then ito siya is 280 pesos. 280 pesos itong Janussi Plus natin. Okay, so ito siya is pang-relieve, ito masakit yung ngipin mo. Okay, may tooth decay, mayroon kang bad breath. Okay, pwede ito siya. Pang long lasting talaga yung fresh breath nito siya kapag ginamit mo. Okay, kapag yung masakit yung ngipin mo, so pwede mo siya ilagay sa cotton, yung cotton, lagyan mo ng small amount din. Halimbawa, mayroong bubo yung ngipin mo, ilagay mo doon. So, after a few minutes, magaganyan din yung sasakit. No? Ito yung kinaganda nito, itong Janussi Plus. Meron rin isa nito yung Janussi Toothpaste na yung isa. And then ito siya is Janussi Plus. Yan. Yan. And then, ito, yung last na nabili namin is itong DXN RG at saka DXN GL. So, yung DXN GL na ito is, ito yung RG is for detoxification. Detoxification. So, inaalis niya yung lahat ng marumi sa ating katawan. Ito. So, ito siya is 505 pesos, 30 bottle. 30 bottle is, 30 per bottle is 30 capsule pala. 30 capsule, that is 505 pesos. Itong
RG na ito for detoxification. Lahat na marumi sa ating katawan, so dinidetoxify niya, inaalis niya. Ito yung purpose ng ating GL. Okay? And then the next is itong GL. Ang purpose naman itong GL is for balancing. No? So, yung lahat ng mga marumi sa ating katawan, ito siya is inaalis niya, ito binabalance niya. Do kumbaga, ito siya is pangalis, panglinis, ito siya is yung nagre-repair ng mga sira ng ating katawan, itong GL. Yung mga sirang cells sa ating katawan, siya yung nagbabalance, nagre-renew ng ating cell, itong GL. So ito siya is, pares kasi ito siya kapag tinitake, no? So 505 pesos sa 30 capsule. So yan, ito siya. Mabenta ito masyado dito sa DXN, no? Kasi ito siya is good for health. Pwede ito siya, halimbawa, hindi ka mabuntis, so try this one. So, sobrang effective nito siya. So, yun lang guys, yun lang lahat yung nabili namin sa ngayon. Ito siya yung DXN RGGL, yung G-Men. Yan, Gano C+. Yan, kung sino pang hindi nakatry, try nyo guys. Sobrang effective dito siya sa tooth decay. Sa mga bata na sumasakit na yung ngipin o kasi kakakain ng chocolate, so try this. Ipagamit nyo sa kanila. Ito yung gamitin yung toothpaste. So pwede ito siya pang-alis, hindi nasasakit yung ngipin ng mga yan. Gaya nung dalaga ko. Ayun, ito yung ginagamit namin. And then, yung linshi. So yan. So ito lahat yung nabili namin. So, ayan. So, yun lang guys. Thank you so much guys for watching our video. And please don't forget to like and subscribe our YouTube channel. Thank you so much. Bye!